Alright, so magandang araw sa ating lahat, ano? Kasama natin itong ating red tricycle. Andito tayo ngayon sa port ng Bolinao, Pangasinan. Ayan, so yan yung ating red tricycle, nakapark. Ayan, feeling 4 wheels. Ayan. So andito tayo sa Rosiente First. Ito yung covered court. Yan yung barangay hall. Ayan, punta tayo doon sa ayun, port. Bayad. Andoon kay Ma'am Riel. Yung pinakamataba ko na yun. May nasingil ako. Yun yung pinakamataba na yan. Doktor kasi namin yun. Yung lipstick niya yung mapulang-mapula. Yan, courtesy call muna tayo dito sa ayan o, Barangay Binabalyan. Ayan, bago tayo pumunta sa Silaki. Dito na tayo sa Barangay Binabalyan Plaza. Ayan, may malaking covered court dito. Ayun yung mga kasama natin. Ayan. So maghintay tayo ng sasakyan natin, bangka. Hi mga guys! Hi mga guys! So sasakay ulit tayo ng bangka dito. Ayan. So ayan, sakay po ulit tayo ng bangka dito papuntang Silaki Island. Ayan, pangalawa na to. So may mga maliliit na isla dito. Ayan. Pero doon tayo sa Silaki Island pupunta. Ayan. So may port sila dito. Ito. Ayan, may mga bangka. So yun yung arko. Ayan. And eto, sakay ulit tayo. Okay lang po kami Mainit po dyan, ma'am. Okay lang po, okay lang. Bubuksan pala. Tingnan nyo baka may Langoy ka daw, bili ng gas. Ayun. Stop over muna tayo. Ayan o, mga giant clam. Ayan o. Hello mga clown! Medyo maitim nga lang sila o. Ayan o, medyo may nakabuka doon o. Ayun, ayun, may perlas na sila mga Dumong ko na pampek. Ilang piraso na ito kagawad, may libo na. Andito sa may Silaki Island, Thank you po kagawa. merong floating, ayan, floating restaurant. Pwedeng kumain dyan. At dito sa site na ito, nandito yung mga giant clam. Medyo maitim lang sila sa ilalim, pero clear yung tubig, magalaw. Magalaw kaya medyo blurred. Guys, okay na daw ba? Ayan. Okay na? Tapos dito, malapit na yung Silaki Island. Yan, so ito, yung nakikita nating isla dyan, may parola na maliit. Yan na yung Silaki Island. Yan. So dyan tayo pupunta.
Okay, so baba muna tayo. So ito, malapit na tayo sa school. Ayan. So dito sa isla, meron silang elementary school. Ayan o, Silaki Elementary School. Ayan, so nandito tayo ngayon sa isang church. Ayan, na malapit dito sa elementary school. Ayan. So kasama natin yung mga bata dito. Kasi meron tayong ibibigay. So ayan, hinahanda na yung mga ipamimigay natin. So magbibigay tayo ng mga school supplies sa mga bata dito sa Silaki Island. Ayan, officially start the program po. Inaanyayahan ko kung tumayo lahat ng mga bata. Sa araw na ito, mga po kami nakasapit dito sa Silaki Island. Si kamo naman ay maswertin, mabiyanin, abi no paano min ayuda raro anak ko yo gamit sa school. Alright, so tinatawagan po din po ang ating daycare worker and barangay kagawad. So kami po sa DSWD Field Office 1 at ng Pantawid Pamilyang Filipino Program with the help po ng ating Municipal Social Welfare and Development Office at sa ating napaka-supportive na barangay officials ng Binabalyan naway yung mga school supplies na naibigay po namin sa inyo ngayon ay makatulong or magbigay daan tungo sa pangarap po ng ating mga kabataan o ng ating mga anak. Ayun, natapos din. Alam, ganda ko dyan. Ayan, oh. Bye! Alright, so yun, natapos din yung ating simpleng programa ngayong araw na ito. And after no may award, yung mga school supplies sa mga bata, magkakaroon tayo ng konting merienda sponsored by local government unit dito sa Bolinao. Alright? Oh. Alright. Natapos din yung ating adventure dito sa isla ng Silaki. Ayan. So pauwi na tayo. Okay, ayan o. Kompleto na tayo? Yes, sir. Okay na. Oo. Pauwi na tayo. Ayan. So, let's go na. Uwi na tayo. Baka naghanap ka ng tituling. Tituling pa yun. Nay, basa ka na. Hindi ko natin inilan mo sa sinagot. Kakadawagan na lang namin sa Alright. Pauwi na tayo.
Alright, we're back. Ayan. Ako, babawi ka niyan. So, ayun. Kagagalang lang natin sa Silaki Island. Ayan o. Home of the giant clam. So, ngayon, pabalik na tayo sa mainland. So, sasakay ulit tayo ng bangka. Ito, yung nadaanan natin kanina. Barangay Binabalyan. Tulak mode. Ubusan ng gas. Tulak. Buti na lang, hindi masyadong pakyat. Ubusan. Pabalik na tayo sa mainland. Sila. Wala, hindi pwede, hindi sila pwede.